Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Aniya ang mga balitang Bisaya na nakuha sa Tibok Nasod. Sayang pamahayag sa 76th session sa United Nations General Assembly, gihatagan usab ni Pangulong Duterte ang mandato sa iyang administrasyon na protektahan ang interes sa Pilipino, labi na ang kalinaw o seguridad. Philippines seeks stronger partnerships to protect the rights of the Filipinos and realize the full potential of our nation. But let me be clear. What we mean is partnership that respects our people's agency. Let me say this again. My government has a mandate and obligation to my people. We will deal with all criminals, including terrorists, with the full force of our laws. The Filipino people want to live in peace, security in their homes and communities, free from harm and danger from the lawless. Gihatagan sa bugdot ni Pangulong Duterte sa mga isikan lideres sa United Nations na walay kinsamang nasod sa kalibutan ang makaako sa pagbaliwala sa importansya sa Arbitral Award. Matod sa Pangulo, ang 1982 UNCLOS ug 2016 Arbitral Award sa West Philippine Sea usa sa klarong direksyon padulong sa patas ug win-win solution para sa tanan. We must resolve disputes peacefully, as we manifested in the Manila Declaration of Peaceful Settlement of International Disputes. The Philippines is one with the ASEAN and other stakeholders in ensuring that the South China Sea remains a sea of peace, security, and prosperity. The 1982 UNCLOS and the 2016 Arbitral Award of the South China Sea provide a clear path towards a just, fair, and win-win solution for all. The award must be seen for what it is, a benefit across the board to all who subscribe to the majesty of the law. No amount of willful disregard by any country, however big and powerful, can diminish the arbitral award's importance. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Nagpaabot og tabang si Senator Bongo sa 191 ka mga coaches, referees ug uban pang technical sports officials niadtong Setyembre 18 sa Department of Social Welfare and Development Central Office na apektado sa pandemya. Ang paghatag og tabang ni Senator Go isip lakip sa iyang saad na paghatag og suporta sa sports development sa atong nasod, isip chairman sa Senate Committee on Sports. Ang gisulting benepisyaryo, labihang napektuhan sa temporaryong paghunong sa mga sports activities sa nasod tungod sa mga striktong patuman dala sa pandemya. Nagkatagos sa buglaing pagtabang pinansyal ang Department of Social Welfare and Development. Isip chairman usab sa Senate Committee on Health, gitambagan ni Senator Go ang mga benepisyaryo na magpabakuna na para sa ilang kaugalingong proteksyon ug sa ilang pamilya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Nagahinaog pondo ang Administrasyong Duterte para sa konstruksyon sa paghahimong paluparan sa probinsya sa Negros Oriental. Katambayayong si Department of Transportation Secretary Arthur Tugade. Sa pakikinabi ni Bayawan City Mayor Pride Henry Teves sa Network Briefing News, hingpit kining nagpasalamat sa maong plano ni Pangulong Duterte. And thanks to the President, there's a new airport to be built here in Negros Oriental in Baco, and the President and Secretary Tugade already sent money to pay off the properties. Matod kang Mayor Teves, makatabang ang himong airport sa ilang ekonomiya sa probinsya, labi na sa agrikultura o turismo. Sa laing pangbalita sa Bayawan, ang lungsod makadawat og dukang na 4,000 COVID-19 vaccines gikan sa Department of Health. Meron tayong 4,000 na vaccine for Bayawan, and this is for pick up na po dito sa regional warehouse. That is on top of the previously allocated po natin na 1,000 doses of AstraZeneca, 2,000 doses of Sinovac, and also hindi pa yan nabibilang yung ina-allocate ng province to Bayawan din. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Na-turnover na ang infrastructure projects sa tulo ka beneficiary barangay ilalom sa NTF LCAC sa munisipalidad sa Sumilao, Bukidnon. Kauban niini ang Barangay Likuan, Barangay Lupiagan ug Barangay Puntian. Nakadawat ang mga beneficiary og 60 million pesos gikan sa SBDP o Support to Barangay Development Program subay sa Executive Order No. 70 ni Pangulong Rodrigo Duterte nga mimugna sa NTF LCAC para sa paghimo sa school building, farm to market road ug duha ka local access roads. Nagpasalamat sad ang mga beneficiary sa gobyerno og kasundalo
turuhan sa pagbisita sa ilang lugar nga mihatag kanila og kahapsay ug kalinaw. Like, share, follow and message sa among Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud ug sa Bisaya Gyud YouTube channel. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Yun! Itong ating MSU Main Campus Extension ng Sindangan, napaka-laking tulong po dahil yung ngayon, engineering, mechanical, civil, electrical, chemical, nandito na po sa aming bayan. Hindi na po kami pupunta doon sa ibang malayong mga lugar para magkaroon ng access sa quality education. Malaking bagay din po. Maraming salamat kay Presidente at nakarating dito itong malaking tulong. Yung pagkakaroon namin ng pier, matagal na, pero hindi kami magka-accommodate ng malaking barko dahil nga maliit lang po ito. Ngayon, tinulungan po tayo ni Pangulong Rodrigo Duterte para ma-enhance, mapalakihan pa, mapalaliman pa po yung pier. Kaya tapos na po ito. Pag natapos na talaga ito, ay magkakaroon na po kami ng access through sea transportation. Kaya isang malaking breakthrough ito sa amin. Dahil kapag matapos na po ito, diretso na po kami ng Dumaguete, diretso na po kami ng Cebu. Yung aming maraming production sa agriculture, makapunta ho ng iba pang access to market. Hindi alam po ng karamihan na ang Sindangan po ay coastal municipality. Sa likod po nito ay boundary ng mga napakahabang bundukin po. Boundary po ng Zamboanga del Sur. Ngayon, dahil ang programa ng ating gobyerno na pinangunguluhan ng ating mahal na Pinono, President Rodrigo Duterte, ay tatapusin yung it's more than 100 kilometers from Sindangan going to municipality of Bayog. Zamboanga del Sur na po yun. Tapos yung Bayog going to municipality of Lakewood. Zamboanga del Sur na rin po yun. Tapos yung from Lakewood going to municipality of Imelda, Zamboanga, Sibugay na po yun. So, napakalaking advantage sa amin po ito kasi magiging basin po kami ng economy ng mga ibang probinsya. Itong pagtalaga o paggawa ng malaking highway or mahabang highway, medyo nabawasan ng malaki ang problema ng peace and order po. Dahil ang mga tao ay maka-access na rin doon, mga peace and order officers makapunta sa mga malalayong bundukin para masubdue kung ano man yung mga masasamang tao doon sa bundok. At saka, yung mga investors po ng mga tourist attraction, nagpupunta na rin po doon. Tagal na po kaming walang tulong. Pero ngayon, nagkaroon kami ng kasaganahan. Dahil yung mga maraming infrastructure like widening of our highways, building bridges, sa amin sa mga rivers namin na nagkaroon ng mga problema, ginawa ng mga flood controls ang aming mga malalaking ilog. Ang aming mga eskwelahan po ay nagawan din ng mga magandang building. Pero kahit naman marami pa rin talagang kulang. Kaya wag ko sanang magsawa si national government sa pamumuno ng ating mahal na Presidente Rodrigo Duterte na huwag ho niyong kalimutan yung aming probinsya, Zamboanga del Norte, lalo na yung aming bayan po ng Sindangan. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build, build, build projects
rehabilitasyon ng MRT3 at iba pang mga bagong tren. These are a testament that we have greatly eased the grueling experience of traveling and commuting. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA, Central Luzon Link Expressway, Cebu-Cordova Link Expressway at mga bagong expressway at highway, bagong terminal building ng Clark International Airport at iba pang airport projects, mahigit 29,000 kilometro na kalsada, mahigit 400 seaport projects, mga bagong tulay, rehabilitasyon ng NAIA at wala ng laglag bala, at mahigit 6 na milyong trabaho mula noong 2016. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Aniya ang mga balitang Bisaya na nakuha sa Tibok Nasod. Sayang pamahayag sa 76th session sa United Nations General Assembly, ginatagan usab ni Pangulong Duterte ang mandato sa iyang administrasyon na protektahan ang interes sa Pilipino, labi na ang kalinaw o seguridad. Philippines seeks stronger partnerships to protect the rights of the Filipinos and realize the full potential of our nation. But let me be clear. What we mean is partnership that respects our people's agency. Let me say this again. My government has a mandate and obligation to my people. We will deal with all criminals, including terrorists, with the full force of our laws. The Filipino people want to live in peace, security in their homes and communities, free from harm and danger from the lawless. Giatagan sa bugdot ni Pangulong Duterte sa mga isikan lideres sa United Nations na walay kinsamang nasod sa kalibutan ang makaako sa pagbaliwala sa importansya sa Arbitral Award. Matod sa Pangulo, ang 1982 UNCLOS ug 2016 Arbitral Award sa West Philippine Sea usa sa klarong direksyon padulong sa patas ug win-win solution para sa tanan. We must resolve disputes peacefully, as we manifested in the Manila Declaration of Peaceful Settlement of International Disputes. The Philippines is one with the ASEAN and other stakeholders in ensuring that the South China Sea remains a sea of peace, security, and prosperity. The 1982 UNCLOS and the 2016 Arbitral Award of the South China Sea provide a clear path towards a just, fair, and win-win solution for all. The award must be seen for what it is, a benefit across the board to all who subscribe to the majesty of the law. No amount of willful disregard by any country, however big and powerful, can diminish the arbitral award's importance. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Nagpaabot og tabang si Senator Bongo sa 191 ka mga coaches, referees ug uban pang technical sports officials niadtong Setyembre 18 sa Department of Social Welfare and Development Central Office na apektado sa pandemya. Ang paghatag og tabang ni Senator Go isip lakip sa iyang saad na paghatag og suporta sa sports development sa atong nasod, isip chairman sa Senate Committee on Sports. Ang gisulting benepisyaryo, labihang napektuhan sa temporaryong paghunong sa mga sports activities sa nasod tungod sa mga striktong patuman dala sa pandemya. Nagkatagos sa buglaing pagtabang pinansyal ang Department of Social Welfare and Development. Isip chairman usab sa Senate Committee on Health, gitambagan ni Senator Go ang mga benepisyaryo na magpabakuna na para sa ilang kaugalingong proteksyon ug sa ilang pamilya. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Nagahina og pondo ang Administrasyong Duterte para sa konstruksyon sa paghahimong paluparan sa probinsya sa Negros Oriental. Katambayayong si Department of Transportation Secretary Arthur Tugade. Sa pakikinabi ni Bayawan City Mayor Pride Henry Teves sa Network Briefing News, hingpit kining nagpasalamat sa maong plano ni Pangulong Duterte. And thanks to the President, there's a new airport to be built here in Negros Oriental in Baco. And the President and Secretary Tugade already sent money to pay off the properties. Matod kang Mayor Teves, makatabang ang himong airport sa ilang ekonomiya sa probinsya, labi na sa agrikultura o turismo. Sa laing pangbalita sa Bayawan, ang lungsod makadawat og dukang na 4,000 COVID-19 vaccines gikan sa Department of Health. Meron tayong 4,000 na vaccine for Bayawan, and this is for pick up
na po dito sa regional warehouse. That is on top of the previously allocated po natin na 1,000 doses of AstraZeneca, 2,000 doses of Sinovac, and also hindi pa yan nabibilang yung ina-allocate ng province to Bayawan din. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Na-turnover na ang infrastructure projects sa tulo ka beneficiary barangay ilalom sa NTF LCAC sa munisipalidad sa Sumilao, Bukidnon. Kauban niini ang Barangay Likuan, Barangay Lupiagan ug Barangay Puntian. Nakadawat ang mga beneficiary og 60 million pesos gikan sa SBDP o Support to Barangay Development Program subay sa Executive Order No. 70 ni Pangulong Rodrigo Duterte nga mimugna sa NTF LCAC para sa paghimo sa school building, farm to market road ug duha ka local access roads. Nagpasalamat sad ang mga beneficiary sa gobyerno ug kasunduluhan sa pagbisita sa ilang lugar nga mihatag kanila og kahapsay ug kalinaw. Like, share, follow and message sa among Bisaya Gyud social media accounts. Facebook page at Bisaya Gyud PH, Instagram Bisaya Gyud ug sa Bisaya Gyud YouTube channel. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!